Cooling effect, nire-refresh nito yung balat natin. 1 tablespoon of aloe vera gel to give smooth and stay hydrated skin. Refreshing and cooling effect. And 1 teaspoon of coconut oil to give moisturize and soften. Na maganda ito sa ating balat na minimaintain niya ang lack of moisture. Perfect itong kombinasyon na ating ginamit. Pag hinalo nga ito, parang cream ang datingan o yung texture niya. Na maganda ito sa ating balat, pinapanatilihing gluing kasama ng kape. Pitch of coffee lamang din po ang aking inilagay, kaunti lamang ang kakailanganin natin o yung kurot lang. At heto yung mayaman sa antioxidant at maganda gamitin, nagbibigay smoother at brighten skin. Na mas pinoprotektahan nito ang balat natin lalo sa premature aging. Perfect itong coffee cream, bright complexion, exfoliate skin, even out skin tone. Habang nagkakaedad, nababawasan ang pagka-moisture at makinis na balat. Dahil dyan nag-uumpisa yung pagka-dry, kulubot at yung fine lines at wrinkles. Dito sa coffee cream na ating ginawa ay maganda to gamitin kahit overnight or ibabad lamang siya ng 20 minutes. Sa pag-apply, dahan-dahan lamang natin itong ilinis o imas. Ito yung effect niya. Cooling effect, nire-refresh nito yung balat natin. Dahil dyan nag-uumpisa yung kulubot, maaligasgas, at yung hindi natin gusto sa ating kutis, lalo sa ating balat sa mukha. Ganito lang po ang paglinis. At hayaan lamang ng 20 minutes. Maganda ang dala ng kape, aloe vera para sa ating balat. Mayaman sa antioxidant at nire-refresh nito ang kutis natin o yung nire-renew niya na binabalik sa pagka-moisture, stay hydrated, hinimaintain niya rin yung lack of moisture. Ayan, pagkatapos ng 20 minutes, depende na rin po kung gusto nyo overnight or 20 minutes lamang ibabad, imas, banlawan na rin po ito. Pansin mo yung effect at i-massage lamang to pataas para na rin sa mga pagkaroon ng mga fine lines o yung wrinkles. Ayan. Kahit araw-araw po sa paggamit nito ay pwedeng-pwede. Minimaintain niya yung moisture, malambot, maputi lalo sa ating kutis. Thanks for